for our tutorial today, mag-a-add tayo ng money o magdadagdag tayo ng pera sa aking account sa Paymaya. So to start po, click lang po natin yung add money after na makapag-login po tayo. And then yung using debit or credit card. And then po yung Mastercard po na nakalink sa aking Paymaya account. And then dito po mag-a-add po ako dito ng 500 sa aking account. So makikita nyo po yung iba't ibang amount dyan. So pumili na lang po kayo kung ano po yung gusto nyong i-add. And then click po natin or i-click ko po yung continue. Ayan. So yung 500 po, free of service charge lang po yan. So, kahit naman po, actually, kahit ano po yung i-add ko na amount, wala naman po silang china-charge sa akin. So, i-click ko na lang po itong submit. So, dito po i-add ko or i-enter ko po yung one-time password na isa-send po ng bangko. Ayan. So, pinadala na po sa akin yung one-time PIN. So, wag nyo pong i-share yan kahit kanino. Basta po i-enter lang po natin siya. So, ayan po, nag-notify na meron na akong na-receive na 500 sa account ko. Ayan, may text message na rin na dumating na na-receive ko na yung 500. So, tingnan po natin, ayan yung message po. You have received 500. Ayan, may bagong balance na ako, 1,503. So, tingnan nga po natin dito sa account ko kung sa Paymaya kung nadagdag po yung 500. So, kanina po 1,003.10 I think. So, ayan po. 1,503.10. Ayan o, makikita nyo sa baba yung Mastercard na nadagdag po sa akin yung 500. So, pag may nakalink na card sa account mo sa Paymaya, bali anytime pwede kang mag-add ng pera sa account mo. So, for me, that's the most convenient way of adding money sa account. Ngayon po ay papakita ko po sa inyo kung paano po ako mag-send ng money through Paymaya to another cellphone number po or to another Paymaya account. So, click nyo lang po yung Paymaya app. Yan, tapos po yung inyong password. Yan, so may balance po ako dyan. And then, kailangan kong mag-send ng pera dun sa kapatid ko kasi magbabayad siya ng home credit. So, ayan, click ko lang po yung send money. Tapos, yan, to mobile number. Yan. So, itatype ko yung name or pwede hanapin ko na lang yung pangalan ng kapatid ko dun sa aking contacts. And then, yung amount, kung magkano yung isi-send ko sa kanya. And then, yung optional naman yung message. Tapos, click nyo lang yung continue. Ayan.
Ayan, so i-confirm na natin. Mache-check nyo po dyan yung amount na ipapadala nyo. Account type Paymaya, and then message, which is optional, o kaya po yung pangalan nyo is makikita nyo rin po dyan. And then click ko na po yung send. Ayan, so send money successful po tayo. And then nag-text na rin sa cellphone number ko yung Paymaya, yung cellphone ko na may Paymaya account. Ayan, yung reference ID, kung magkano yung pinadala ko, and then kung magkano na lang yung balance ko sa Paymaya account ko. So, cross lang po natin yan. And then, punta po tayo dun sa na-receive ko na message po from Paymaya. Ayan, so awesome, you have transferred 1,206 from your Paymaya account. Ayan po. Tapos po yung available balance ko. So, yun lang po, ganun lang po simple at kadaling mag-send po ng pera sa Paymaya, through Paymaya account to another Paymaya account. Okay, salamat po. Thank you for watching and please subscribe to my channel. God bless you.